Shout out, bossing. Shout out, bossing. Shout out, bossing. Okay, naman sa mga. Jenny Diaries, mega love shout out sa iyo kapatid na Jenny. Jenny Diaries, mega love shout out sa iyo kapatid na Jenny. Sige, Ginoo, ang ingay ng monitor ko. Sige, Ginoo, ang ingay ng monitor ko. Saan ka pa? Maingay ang monitor. Mega love shout out sa inyo mga kapatid. Kapatid na Jenny, mega love shout out. Wala na bang hinaan to? Saan ka pa? Maingay ang monitor. Masing ka mo. Matapling basurahan dyan. Mag-love set, shout out sa inyo guys. Maraming salamat sa inyong mga patamsak. Kumusta bossing? Bossing, kumusta? Aking mahal. Sana ay nasa mabuti ka. Kumusta ka, aking mahal? Ito daw na-scam siya. Paano ka na-scam? Ano, yayamanin ka para i-scam ka? Maraming pera? Ito daw na-scam siya. Paano ka na-scam? Ano, yayamanin ka para i-scam ka? Maraming pera? Guys, patamsak naman guys. Melvin, patamsak naman. Pa-like and share naman.
Guys, like and share naman tayo. Guys, like and share naman tayo. Guys, pa-like and share naman, pa-share naman sa inyong community, guys. Baka naman. Melvin, labas ka nga. May harang ba ako? Wala. Parang wala akong harang. Parang wala akong harang. Hindi ako nakaharang sa sarili ko. Ano to? Miss Bay, good afternoon, watching from Palawan, Philippines. Mega love shout out sa iyo, kapatid. Meron ka na pong moderator, pwede ka na po magbaba ng inyong bahay. Kung may bagong upload na video, upcoming LS, premiere, pwede mo na pong ibaba. May nakapin po tayo sa taas, mga kapatid, ang nag-iisa kong member na si Melvin Vlog. Baka gusto nyo naman pong dikitan, kalimbangin all. Iwanan nyo lang po ng bakas. Ay, bakit? Ano yan? Mega live shout out sa inyo lahat, guys. Maraming salamat sa inyong pagpasok. Alam mo, parang wala ako, Melvin, talagang walang harang, bossing. Oo nga eh. Hindi ko alam kung bakit nawalan ako ng harang. Charot. May harang naman ako sa iba ko. Baka di ko na open yung harang ko. O baka may CPR na naman ako kasi may dumaan na bata. Kaya wala akong harang. May harang ako dito sa ibang kuwang ko eh. Melvin Vlog, tusok daw po sa'yo si Miss B. Kapatid na Miss B, magbaba ka po ng iyong bahay para mabisita po natin ang iyong bahay at mabigyan din kita ng ayuda, kapatid. Hoy, maingay na naman kayo. Wala akong ingay nyo. Hindi, dapat meron agad yan eh. Malaki na rin ang bahay mo, kapatid na Miss B, no? 1.1. Kagagraduate mo lang? Parang iba ang... Miss B, nandito pa ako sa bahay mo, ha? Ito pa, mag-iiwan pa ako sa iyo ng bakas, dikit kalimbang sa iyo, ha? Mag-iiwan pa ako sa iyo ng bakas, dikit kalimbang sa iyo, ha?
Papasok po sa iyo si Ricky Uragon TV. Guys, patamsak naman po dyan sa binabang bahay ni Ricky Uragon TV. Tamsak lang, sapat na mga kapatid. May bakas ako sa iyo kapatid at nakalagay po ang aking pangalan sa dulo. Magdidikit kalimbang na ako, may bakas na ako ha. Dikit kalimbang all, may bakas. Dikit kalimbang all, may bakas. Ayan, meron na, Melvin. Ito, nandito ulit ako sa bahay mo kapatid na Miss B ha. Papasok sa iyo si Rachel Channel. Si Rachel Channel ba? Pangalawang bigay kapatid na Miss B. Magkaibang cellphone. Ito yung unang binigay ko sa iyo. Hindi ko iharap kasi harang ko na to. Ito yung pangalawang cellphone na ibibigay ko sa iyo. Mag-iwan ako ng bakasa. Magno-notif naman to sa iyo. At pag may live ka bago kang upload na video, magno-notif ka sa akin kasi nakakalimbang all to. At pinanood kang yung video. Magdidikit kalimbang na. Oh, mawawala. Magdidikit kalimbang na ako sa iyo kapatid na Miss B, pangalawang bigay. Dikit kalimbang all, may bakas. Basing. Basing, kumusta ka aking mahal? Sana ay nasa mabuti kang. Salamat po sir, watch and like na din sa iyo. Salamat kapatid na Miss B. Guys, pa-like and share naman sa inyong mga community. Sa may mga community po dyan, pa-like and share naman. Please, like and share. Para dumami po ang ating mga tropa pits, ang ating mga bisita. Kapatid na Miss B, patamsak naman po dyan sa binabang bahay ni Ricky Uragon TV. Sa akin po yan na binabang bahay ni Ricky Uragon TV. Pang 5 channel ko na yan. Tamsak lang, dikit. Ano, tamsak lang. Salamat, Miss B. Salamat din. Kumusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Don't stop, make it stop. Nana eya. On the way sa iyo, Uragon TV. Maraming salamat sa iyo, kapatid na Miss B. Melvin, pa-like and share naman. Baka gusto mong i-like and share ang ating live. Bigyan naman.
Sige ba, kapatid na Mesby? Pamember ka sa akin. Char. WS na lang ba kulang mo? WS na lang ba kulang mo, Mesby? Sabagay, 1K ka na eh. Ilan na bang sarili mong WH? Ilan na ba? Dito ko nga panoorin. Mahina po WH ko. Oy, last year ka pa pala nag-join. Ano, 2 years ago na. Nag-join ka July 11, 2020. 2022 na ngayon, 2 years na. Ang kuan mo nga ang URL mo, yung luma pa rin eh. Yung lumang style pa rin, hindi naka-attach yung pangalan mo sa URL mo. Hindi mo pa ito inayos, no? Tapos ang about mo, choose happiness, fulfillment. Nag-join ka rito, oh, July 11, 2020. Ayan, oh. Nag-join ka sa YouTube July 11. 2 years ka na dito sa YouTube. Baka siguro, pinagpatuloy mo lang to, ngayon lang. 4,181 views lang ang nakukuha mo pa. Oh. Bago ka lang ng isda na ibig sabihin bago ka lang nakikipagdikitan, pero ginawa mo tong YouTube mo July 11 pa 2020. Ang channel list mo nga oh, nakasara pa. Oh, yan ang channel list mo, nakasara pa oh. Pero may community ka na, in fairness. Good night, just play OPM song. 2 weeks ago lang ginawa mo yung community mo. Wala ka naman playlist. Paano naman kita ibubos, kapatid na Miss B? Ayan oh, wala kang playlist oh. Paano kita ibubos? Gawa ka kaya ng playlist mo pag sama-samahin mo video mo. Kung ang video mo travel vlog, pag sama-samahan mo yung travel vlog. Kung ang video mo cooking tips, pag sama-samahin mo yung cooking tips. Kung ang video mo mukbang challenge, pag sama-samahin mo. Kung ang video mo funny videos, pag sama-samahin mo. Ganon. Wala kang playlist, paano kita maibubos? Paano kita maipi-play? Paano gumawa ng playlist?
Oh, ayan, si Melby, natuto rin yan sa akin, gumawa ng play. Oh, unlik. Agoy, Ginoo. Gawa ka ng playlist mo, kapatid na Miss B, para may play kita. Pagsamasamahin mo ang video mo ha. Kung ang video mo travel vlog, pagsamasamahin mo sa isang playlist 'yon. Kung ilang video yung travel vlog mo. Kung ang video mo cooking tips, pagsamasamahin mo yung cooking tips, isang playlist din 'yon. Kung ang video mo mukbang challenge, pagsamasamahin mo rin. Kung funny videos, pagsamasamahin mo rin. Kung TikTok compilation, pagsamasamahin mo rin. Pero lalagyan mo ng title ha. Halimbawa, travel vlog. Ang nakapasok sa travel vlog na video mo, 10. Halimbawa yung cooking tips, ang video na nakaloob doon, 10 rin. Ganun, pagsamasamahin mo. Tapos pa-member ka sa akin, kapatid na Miss B. At ipi-play kita, ipipin pa kita para madagdagan pa yung na bahay mo. Meron na. Meron na akong harang. Siguro may kwan lang to. Baka kulay dilaw. Ayan oh, meron ako Melvin oh. Bossing oh. Maraming salamat, bossing. Salamat. Oo, meron na. Ayan oh. Uy, ingay nyo. Maingay kayo. Huwag kayo maingay.
May official vlog, mega love shout out sa iyo, ma'am. Maraming salamat sa pagpasok. Meron ka na pong moderator, pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. May nakapin po tayo guys sa taas, ang nag-iisa ko pong member, baka gusto niyo na pong dikitan, tamsakan, kalimbangin all. Kapatid na Maymay, baka gusto pong bisitahin ang nakapin sa taas. Oo. Hindi ka nagpapalipad eh. Maymay official vlog. Nandito po ako sa bahay mo po ha. 587. Nandito po ako sa premiere mo kapatid na Maymay. Magdidikit kalimbang po ako sa iyo. Mag-iwan ako ng bakas at ilalagay ko po ang pangalan ko sa dulo. Kapatid na Maymay, baka gusto mo pong bisitahin na nakapin natin sa taas ang nag-iisa ko pong member. Dikit kalimbang, kapatid na Maymay, may bakas. Walang ano mga kapatid na Maymay, bibigyan pa po kita ng isa, bali dalawa yung bibigay ko po sa iyo. Padikit patamsak naman po sa nakapin kapatid na Maymay at patamsak na rin po diyan sa binabang bahay ni Ricky Uragon TV. Bahay ko po yan kapatid na Maymay. Salamat Melvin sa iyong palipad. Bibigyan pa po kita ng isang ayuda kapatid na Maymay. Pangalawang ayuda kapatid na Maymay. Ito yung unang cellphone na binigay ko sa iyo. Nakikita mo? Ito naman po ang pangalawang cellphone na bibigay ko sa iyo. Dikit kalimbang all, mag-iwan ako ng bakas at pangalan ko sa dulo. Para alam mo pong galing sa akin. Dikit kalimbang, pangalawang bigay, kapatid na Maymay. Dikit kalimbang, pangalawang bigay, kapatid na Maymay. Ay, ingay-ingay yung dalawa. Salamat Melvin ha sa palipad mo. Salamat. Bossing, salamat. Kumusta ka aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y wag mong intindihin. Nakakaraos din.
Si Nathaniel. Anong tanong daw, boy? Takot naman. Kuya Monita na may pagkaan. Mega love shout out sa 1 million in the house. Maraming salamat, guys. Uy, guy, maribukon. Salamat, Melvin, aking mahal. Sana ay nasa mabuti ka. Kumusta ka, aking mahal? Meron nga, chulit-chulit mo. Ito nga, oh. Meron. Don't worry, meron. Baka hindi mo lang natsetsempuhan. Ayan, oh. Harang ko siya, oh. Nakikita ba? Ayan, oh. Ayan. Harang ko yan. Naka-charge kasi. Tungo-tungo ka na kay Kuya Miitan.
Kumusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y wag mong intindihin. Masaya lang kasi nandiyan ka, nasa live ko, nagpapalipad ka. Wala akong client, ano ka ba? Kung meron akong client, malalaman mo naman yan eh. Masaya lang. Siyempre nandiyan ka. Ayaw mo ba? Nakikita mo ako sa live ko. Nakakausap mo pa ako. Oh. Ikaw na ka mong digdi. Agi na. Oo. Digdi ang agi. Digdi. Luway. Dudlutan. Ayaw mo ba akong nakikita? Mama, nasa na ka mo? Sarusan ng plato? Sarusan ng plato. Para maiya ko. Ay, laka. Di nga. Ako rin, syempre, gusto ko rin ng ganon. Sino ba ayaw ng ganon? So, kayang ubusan lang ha. Paano sila didog manuto? Hindi ah. Kasi sapda pa sa nagsibago, paano tulos? Pag sure ba? Pag sure. Kuan ni kutsara mo? Hindi ako. Kuha na ako. Iyo. Kaputi o. Hawakan mo. Ito pa, hawakan mo. Hindi ako. Iwan ko sa'yo. Kuha mo sa kutsara. Buksan hindi. Aliwan. Para between maglingling. Siguro mo na. Mapagbuksan. Dumadito mo. Hindi mo pa nailig na may ilaw? Araw na sa nakaan. Maraming salamat, Maymay Official Vlog.
Radin Afradeya, mega love shout out to you, my friend. Thank you for your visiting me again, my friend. Radin Afradeya. If you have a new video, my friend, upcoming live stream, or if you have a premiere free, please drop your house, my friend, Radin Afradeya. Thank you guys for your visiting my small house for my live stream. Have a good afternoon to each and everyone. Ako'y nasa Malate. Thank you, my friend Radin Afradeya, for your dropping your house, my friend. Ginawa sa lubot. Siya kan makabusang deskwang kanyo. Pag inubos ni Day deskwang wala. Pag kinapatay sa pangunta sa ulo, deskwang kapalit ng kanjupon. My friend Radin Afradeya, please visit the house of Melvin Vlog. In the comment section, in the upper section, please visit the house of my friend, the one and only member, Melvin Vlog. Please leave a comment and put my name in the comment section. He returned back to you, my friend, Radin Afradeya.
He is my one member, my friend Radin Fradeya Melvin Vlog. That is my member and my friend and my close friend and more than friend and another friend and about a friend. Huli ka dyan. Ayun, magdasal mo ni. Samud dyan, oh, samud dyan, samud dyan. Panamud na kamo ha, panamud na kamo. Paturo-turo naman, doduay sa nakamo, nagtuturoan pa kamo. Ryan Sol Vlog, mega love shoutout sa iyo kapatid na Ryan Sol. Kumusta, Manoy? Manoy, kumusta? Sirang man sa mo Manoy Ryan, may nagbisita digdi sa kuya mo ni Ryan ka nakaaging aldaw. Kang so sinundang ka ning live ko. Taga Bicol man. Si Sir Dan TV. Sus Manoy, dakulaon man ang arong. 124,000 na ang arong niya. Nalula ako sa arong niya Manoy. Tapos na dinukutang ko, binisita ko sa arong niya. Tinawang ko sa kitulong ayuda. Sabi ko nga ni kay Manoy Dan, sabi ko Manoy daw, den ako tako sa imong mata ta, ang arong ko ikog sa nakang arong mo. Tapos kinarawang ko, tibad ka ko muya mo malama ako diyan Manoy na palayugan o magpa-member ka sa kuya daw 25 pesos diyan. Aram mo Manoy Ryan ang ginibo niya. Sabi niya sa ko, i-add niya da ako sa i-add ko da siya sa Facebook niya. Duman ko da send so GCash na o nining so GCash number ko. Isinend ko sa iya. Oh, tinawan niya ako Manoy. Naugmaon man ako Manoy ta, natabangan naman ako sa kapwa ta Bicolano. Salamat Manoy Ryan sa pagbisita mo sa Sakuyang Balay. Sa Balay Kubo. Sabi ko yung kuan, yung pumasok sa akin dito na nakarang araw na si Sir Dan, na yung taga Bicol din yun, na naging kaibigan kong bago. Hoy. Maribukong ka mo. Nathaniel, ilang nga. Otro ha daw ining sinamudan mo. Tulog sa samudan na yung takapasan na nagsamud. Magkano binigay sa akin, bossing? Load lang naman yun. Load lang naman binigay sa akin. Hindi naman siya malaki. At least, nakatulong din naman. Binili ko ng ulam. Kagabi, wala kaming ulam kagabi. Bossing, binili ko ng ulam. Hindi naman siya malaki, hindi naman siya maliit, hindi naman siya sobrang liit. Pinabili ko nga ng ulam eh. Tama lang. Kwan lang naman yun, kumbaga, barya lang naman yun na binigay sa akin. Pero at least malaking tulong yun, nakabila kang ulam kagabi. Kahit mamayang gabi wala kaming ulam, okay lang. At least,
Mega love shout out sa 3 million in the house. Maraming salamat, guys. Salamat, Manoy Ryan, sa yung pabigi-bigi dyan. Salamat. Oh, ayun yung pinalipad ko ngayon. Kaya wala nang laman. Yung binigay sa akin ni Sir Dan, binili namin ng ulam kagabi. Tapos yung binigay mo naman sa akin na 100, yung pinalipad ko ngayon. Tama-tama, wala kaming ulam kagabi, bossing. Kaya binili namin ng ulam. Yan, nakabili. At least nakabila ako ng ulam. Oo, yung binigay mo sa akin, yung pinalipad ko ngayon, di ba? Yung binigay ni Sir Dan, yun yung binili namin ng ulam kagabi. Mamayang gabi, wala na naman kaming ulam. Wala kasi akong nakukuha ang client ngayon. Ang tumal. Hindi ko alam kung bakit wala akong client. 2 weeks na wala akong client na nakukuha, bossing. Wala, grabe siya. Binigyan lang ako ng pambiling ulam ko kagabi, masayahin na. Araw-araw naman ako masaya. Ikaw lang naman ang bubisit sa akin. Joke. Mega love shout out sa 5 million in the house. Maraming salamat, guys, sa inyong pabigi-bigi dyan. Maraming salamat sa Manoy Ryan, Soul. Maraming salamat sa pagbisita mo muli sa aking live stream. Lalong-lalo na sa iyo, bossing. Maraming salamat. Lagi ka nandyan. Lagi ka nandyan sa akin na nakasama sa aking mga live stream. Oo, ganun. Ganun nga, Melvin. Joke lang.
Mega love shout out sa 5 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagbisita. Sa mga sa nagpapabidi-bidi diyan, maraming salamat. Malaki to pre. Kaya ko to pre. Basic ko to pre. Kaya pre. Ay, wow. Diyos mo sa managtangad na eh. Tangad ka. Sana lumay. Umayos ka dyan, bossing. Tupakin talaga. I-booking mo ba naman ako sa live ko? Ano kuha ko na pre? Kunin mo baka maka-atok pa. Iduman mo sa bangko. Kado man dami pang kata. Ano pre? Ikaw pre. Baka mamatay tayo dito. Mamatay tayo. Baka pala yan dito sa isdaan ka. Sa isdaan ng tao dito. Isdaan. Pero naman ito. Barbarang. Ito pa o. Iyo ka na lang. Ano pa o? Pag-intitit na niyo. Lumalayo ng dalawa. Tapos mag-intitit. Lumalayo ang mga maliit. Dumandaan. Malapit na birthday ng anak mo, no, bossing? Shout out nga pala dyan sa mga kasamahan mo, bossing sa Espanyo, sa Espacol. Mega love shout out sa inyo dyan sa mga kasamahan ni bossing dyan sa Spa, sa Iloilo City. Mega love shout out sa inyo guys. Yahoo! Mega love shout out sa iyo kapatid na Nitch. Meron ka na pong moderator. Dumog pa gayo. Diyan na makulitong ka mo. Meron ko na pong moderator kapatid na Nitch. Mapilot, mega love shout out. Salamat po sa iyong pagbisita at sa iyong patamsak. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. May nakapin po tayo sa taas. Ang nag-iisa ko pong member dyan na si Melvin Vlog. Baka gusto pong bisitahin, ma'am. Alam ko naman yun, Melvin. Matagal ko nang alam yun. Yung nga ini. Sabi, bala kamukhaan magtipig. Happy birthday in advance sa birthday ng anak mo, bossing. Wala akong regalo. Malapit ng birthday ng anak mo, wala man lang ako maibigay na regalo. So sad, nakakalungkot naman.
Simulas, pindol, midnight. Oh. Tulog pa talaga din po sa papalas. Here I am, Mega love shout out sa iyo kapatid na ano to, Ragnarok Channel, mega love shout out. Meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay kapatid. Kung may bagong upload ka pong video, upcoming LS, premiere, pwede mo na pong ibaba kapatid na Ragnarok TV at channel. Alright. Lagi naman sa kama. Mega love shout out sa inyo guys. Maraming salamat po sa pagbisita nyo. Kahit konting pansit lang o kahit konting pansit, konting tinapay, tapos ibili mo ng cake yung anak mo, mura lang naman ang cake diyan kahit yung tigli 300 pesos. O at least, wala pa nga siguro 1,000. Magagastos mo, konting handa-handa lang, kayo-kayo lang, mag-ama, tatay mo, mga kapatid mo, kayo lang. Tama na yun, yun lang ang kaya. At least kahit paano, meron man lang kasiyahan yung anak mo. Nandaan ka si Riton. Kung meron lang ako, ako rin ang magpapadala sa'yo kaso wala rin ako Melvin eh. Bossing eh. Ang kulit nindo, pipang durumog pan. Ikaw, saan hindi dyan? Ito nga magmara. Ilang oras na ba ako? Isang oras pa lang. Bida maulog. Maulog daw. Nagkukunin na ano? Patal. Maraming salamat po kapatid na Nix. Malay mo ngayon na linggong to meron ka. Bago mag-birthday anak mo. Ay, parang tigit na mga dali naman, Nicole. Dali, tawin na ko. Ito, si kapatid na Nix, malay mo, mabigyan ka ng pang handa
Sinatanyil maribukon. Nang panghanda mo kahit kaunting pansit sa anak mo, sa birthday ng anak mo, kawawa naman. Malay mo, mag-sponsor si kapatid na Nits. Mapiyot. Kapatid na Nits, nandito pa ako sa bahay mo, ha? Dibi ko para... Si Nicole. Hindi ka nasasaway. Kita matabang. Tampo muna malanggan. Silong sila mabukon. Ano? Tan ulinig pa. So mga ulinig pa. Kapatid na Nits, dikit kalimbang may bakas po, ah. Magdidikit kalimbang na po ako. Salamat, kapatid na Nits. Ano bang ini? Maribukon talaga. Di ka mo kaya sawa yung kasararuan sana, ha? Nathaniel. Oo, malay mo, may mag-con sa'yo, kapatid na bossing. Sa live mo, mag-live ka bukas. Malay mo, mayroon maawa. Mag-live ka bukas, bossing. Malay mo. Tapos magsabi ka doon, pwede naman yun eh. Marami naman nabisita sa'yo eh. Kahit ngayon, pag end ko, mag-live ka rin. Gusto mo mag-live ngayon kahit isang oras ka lang? Mag-end na ako. Hala, papa, huwag ka mahiya. Hindi nga nahihiya yung mga magnanakaw dyan sa kapakayayan. Hindi naman para sa'yo. Malay mo may maawa dyan, Melvin, na kahit man lang may magbigay ng konting regalo sa anak mo sa birthday ngayon na 29 kasi wala kang man lang maibigay na kahit maliit na cake. Huwag kang mahiya, hindi ka naman nagnanakaw, hindi nga nahihiya yung mga magnanakaw diyan eh. Hindi masamang manghingi kaysa sa magnakaw. Kahit gustong-gusto mo sanang handaan din naman yung anak mo, kaso nga wala kang choice dahil gasino lang naman ang kinikita mo bilang masahista.
Bilang therapist, kung walang tip, wala rin. Sapat lang sa pagkain. Magkano lang ba naman ang kinikita mo sa pagmamasahe? Commission basis lang naman kayo diyan. Hindi naman monthly ang sahod nyo. Commission lang, kung walang tip, walang customer, wala rin, 'di ba? Kung tutuusin, kung nasa abroad ka, maniniwala pa ako sa iyo, malaki ang sweldo ng mga masahista, ng mga therapist. Gasino lang namang kuha natin dito sa Pilipinas ng mga masahista, ng mga therapist. Kung walang tip, walang client, wala rin, o 'di ba? Nagpagod ka lang, nagpuyat ka lang. Hindi nakakahiya magsabi ng totoo kaysa kunwari kang mayroon. Kaysa magpanggap ka na mayroon. Hindi nakakahiya magsabi ng totoo. Kahit kung walang-wala ka na talaga, halos matumba ka na sa gutom, hindi ka magsasabi sa mga, halimbawa sa mga sa mga kasamahan mo, sa mga kaibigan mo, kasi nahihiya ka, hindi ka sanay. Mamimili ka, basta wag ka gagawa ng masama. Mega love shout out, Jay Kong Time. Maraming salamat sa pagtamsak, sa pagpasok, kapatid na Jay Kong Time. Walang masama sa nagsasabi, Melvin, ng totoo. Walang masama sa nanghihingi kaysa magpapanggap kang meron kang pera o wala, o o maganda ang kita mo. Magkasino lang naman ang kita natin ng mga masahista sa tulad mo. Malay mo may mabubuting puso diyan, may mga maluluwag ang ibig sabihin may mga mabubuting kaisipan na may handang magbigay sa iyo ng konting panghanda ng anak mo sa 29. Bakit hindi? Basta yun lang ang laging sinasabi ko sa iyo, huwag kang gagawa ng masama. Hindi masamang manghingi. Hindi masamang magsabi ng totoo kaysa magpapanggap ka na mayroon ka. Kulito ng doon. Pag nakaluwas ako dyan, balon ng duwa, ha? Ganun talaga ang buhay natin ng mga wala. Sanay na tayo sa mayroon, sanay na tayo sa wala. Karamihan sa atin, puro wala.
bibihira lang meron. Pero may awa naman ng Diyos, makakaraos din tayo. At saka, higit sa lahat, basta wag lang tayo gagawa ng masama sa kapwa, gagawa ng masama na mas lalong ikakasama natin. Magdasal lang tayo at higit sa lahat, huwag makakalimot sa Diyos na laging magpapasalamat. Kung meron man o wala tayong natatanggap na biyaya, lagi tayong magpapasalamat. Malay mo, may biglang himala, may magbigay sa iyo ng konting tulong, sponsor para sa birthday ng anak mo, o di ba? Oo, ganun lang talaga 'yun. Ayan mo, darating din ang panahon niyan. May time naman na meron, may time naman na wala, 'di ba? Katulad ng mga nakaraang week, nakaraang month mo naman, okey naman yung pasok sa'yo, nakabili ka pa nga ng yung bubong niyo, napagawa mo pa nga rin yung bahay mo, tapos kakabili ka pa rin, tapos kumbaga nakatulong ka pa nga sa akin, oh, 'di ba? Ngayon, yun nga lang, natiyempo nga lang na halos mahina yung pasok din sa'yo kahit papaano, at least nakakaraos. Sana puwede ka namang gumawa ng paraan diyan sa amo mo, diyan sa may-ari ng spa na kahit 1,000 man lang magbumali ka para hulug-hulugan mo na lang, para pangbili mo man lang ng panghanda ng anak mo, kahit 1 kilong pansit, isang cake, tinapay o soft drinks. Tama na yun na pagsalu-saluhan niyo, o 'di ba? Puwede naman yun, eh, kung gawa ka ng paraan, kung magagawan mo ng paraan kamo, kaltasin mo na lang kamo sa komisyon ko, o paunti-unting kaltasin, oh. Mag-CA ka diyan sa amo mo. Kawawa naman kasi, bata pa yun. Kung ako nga lang rin mayroon talaga, kahit man lang diyang kaunti, makabalik ako ng naibigay mo sa akin, at least kahit papaano maging masaya naman yung anak mo. Malay mo, wag ka mawalan ng pag-asa. Dito naman sa mundo ng YouTube, eh, marami rito ang may mga mabubuting puso, at saka may mga bukas palad na tumutulong sa mga kapwa natin. Sana kung okay pa kami ni Ma'am Mila, sana nailapit kita doon kay Ma'am Mila, eh, kaso wala na, eh, blinak na ako nun sa Facebook at saka sa Messenger. Do'n madali sana ako makahingi ng tulong do'n dati. 'Pag ako humingi ng tulong do'n, agad-agad nagbibigay 'yun, kaso wala na ngayon. Gumawa ka ng vlog mo, Melvin, gumawa ka ng vlog mo, tapos isabay mo 'yung anak mo, tapos do'n sa bahay mo, 'yung sa bahay niyo do'n ka gumawa ng vlog mo, pakita mo 'yung bahay niyo, tapos sabihin mo, "Ito kamo walang handa 'yung anak ko," gano'n. Tapos, "Gusto ko man kamong handaan kaso kapos din kamo ako, at saka ang trabaho ganito lang, single parent kamo ko." Malay mo mayro'n maawa o mayro'n mag-sponsor sa'yo, o 'di ba may makapanood ng video mo, kasi may mga nanonood na rin ng video mo.
Oo, pwede yun. Try mo mag-CA sa amo mo, kahit 1,000 lang. Pakaltas mo na lang, paunti-unti, padala 200, patatlo 300. Oh. Try mo lang, wala naman masamang subukan. Para lang naman sa anak mo yun eh. Kasi kawawa naman, handaan mo man lang kay Sira 1 kilong pansit dyan, tapos 1 cake din naman, na yung, kahit yung mumurahin lang na cake, yung, kasi katulad sa amin doon sa bayan namin, may tig 215 cake. Oh, at least, maranasan man lang ng bata, tapos tinapay dyan. Huwag ka na bumili ng slice, kahit yung tinapay lang dyan na yung tig 5 piso, o kayo-kayo lang, na mag-ama, tapos kapatid mo. Kasi single parent ka, wala ka namang ibang choice, wala ka namang katulong sa pagpapalaki ng anak mo, kundi ikaw lang. Saraduan ko kamong duwa dyan sa luwas, sige baluan nindo. Dahil na kamo nagtutunog. Ipagkaturog ko kamo, dahil kamo nagkaturog. So, di ka mag-iba. Reklamo. Dahil na pagkaroon din ng sinilas. Dahil na patindugon sa mudan mo dyan na tanyitin. Pero kung di ka mag-iba din mo. Sinikol. Sinikol ka nila. Sinikol ka nila. Bakit ako lagi makita? Nag-ispin ito. Darat. Darat rin. Ito lang.
mo mag-iba? Mas lata mo siya nito. Sa SAB2 para linuho ka mo. Ay, niluto ka. Niluto ka mo Guys, salamat sa inyong pagbisita sa akin sa live kong tong sa hapon na to. Mag-end na po tayo. Bossing, maraming salamat. Hayaan mo, makakaya mo rin yan. At darating din ang panahon na malalampasan mo rin yan. Maraming salamat guys. Isang mapagpalang hapon po sa atin lahat. At bye-bye. God bless. End na po tayo.